good evening kung saan mang sulok kayo ng mundo na roroon, and welcome to my vlog. And for today's video, ang gagawin natin ay maghahanda tayo or magpiprepare tayo ng aming Friday lunch. So kung ano ang aking ipiprepare for today's Friday lunch, just keep on watching! Guys, how are you? How are you today? Today is Friday here in Jeddah, Saudi Arabia. And for today's vlog, ay dahil nga today is our rest day. So, magpiprepare tayo ng namimiss na naming pagkain sa Pilipinas. I'm sure ang mga ka-OFW ko dyan ay makaka-relate kung ano ang ihahanda natin sa araw na ito. Kaya ito guys, umpisahan na natin. At para maggutom na rin kayo, kagaya ko, nagutom na rin ako. Kasi medyo late na. It's almost 12 noon na dito sa Jeddah, Saudi Arabia. So, it's time for us to prepare the lunch. So, let's go. Samahan nyo ako at silipin natin kung ano ang ating maipi-prepared sa araw ng Friday. At yan nga guys, kita nyo meron tayong rice cooker dito, Ito yung ating leftover na rice. So, ang gagawin natin dyan ay ipa-fried rice natin siya for today. So, para naman, di ba, hindi sayang kasi hindi maganda yung nagsasayang tayo ng pagkain. So, ang ginagawa ko talaga every time na meron ako mga leftover na rice, ayan, ginagawa natin siyang fried rice. At yan guys, meron tayong itlog, kamatis, sibuyas at bawang. I'm sure nahuhulaan nyo na kung ano ang gagawin natin for today's lunch. Siyempre, ginisang itlog, di ba? Walang kamatayang itlog dito sa Saudi Arabia. Alam niyo naman ang ating mga OFW, ang ating pambansang pagkain. Hindi mawawala ang itlog. So, ayan nga guys, napakita ko na kung ano ang ating lulutuin sa araw na ito. Ayan, ang tuyo. At syempre, ang itlog na may kamatis, sibuyas at bawang. So, let's start. Lutuin na natin ang ating Friday lunch for today. Guys, nakalimutan ko palang ipakita sa inyo. May natira tayo na sardinas nung isang araw, At yan nga, ini-recycle ko siya. Nilagyan ko na siya ng itlog para mapasama din sa ating Friday lunch for today.
that's it for today's vlog. At sigurado na busog at natakamping kayo sa aming Friday lunch. At busog na busog nga tayo, no? Ayan, don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Brigittes Vlog, and click the bell button so you will be notified on my next video. Thank you for watching. Masalama. Bye!